Umalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung palakpak na may pagpapasalamat sa ating Diyos na buhay. God bless you po, minamahal. Pagpalain po tayo ng ating mahal na Panginoon. Patuloy lang tayong maging matapat. Ang Diyos ay tapat sa atin. Hindi nagkukulang. Patuloy na pasaganain tayo. At lalo na ang katiyakan sa langit at buhay na walang hanggan nating makamtan. At sa mga sandaling ito, minamahal, hiniling ko na po na tayong lahat ay tumayo. At tayo na po yung makinig na Ibanghilyo ng Kaligtasan. Dalhin po natin pinagpalang mga ngaral. Narito po ating beloved preacher, ating beloved elder brother Alvin Reyes. Palakpakan natin ng malakas ang ating malapayan. Praise the Lord. Praise the Lord po. God bless po, beloved ordained preacher Kuya Bubuye. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpaala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkakaloob po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Marami pong salamat, umalapangin sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, umalapangin sa mga pag-aawitan, na mamakalangit na awitin, iyong ibinuhos iyong matamis at banal na presensya. Sa kabila ng aming pagkukulang, malapayang Diyos, hindi mo kami iniiwanan, patuloy mo kaming sinasamahan. Aming patuloy kang pinasasalamatan, malapayang Diyos, hallelujah, sa lahat na mapagpapala, pinagkakalo mo po sa bawat sa amin. Malapayang Diyos, narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, sa aming mga pagsalangsang, umalapang Jesus, sa iyong banal na kalooban, sa mga oras na di po namin nababantayan ang mga sarili. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Oh, hallelujah, malapang Jesus. Saga ng akin, wala po akong magagawa. Ikaw po ang maglagay, umalapang Jesus, ng mga salita. Langisan mo po ito, malapang Jesus, maging ang iyong abang lingkod. Buksan mo po ang pangunawa ng mga tagapakinig at kaisipan, o malapeng Jesus. At kumilos ka sa aming kalagitnaan, o malapeng Jesus. Sa makapangyarang pangalan, pinakamama ng Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamama ng Panginoon Jesus. At ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Pinoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, sa ating pong ipinapaabot ang dobleng paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, the time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating mga beloved viewers, sa ating mga beloved mga bisita. Praise the Lord. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamalapayang Diyos dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At atin pong wine-welcome ang minamahal. Amen. Ang mapayapang pag-uwi ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, at sa ating pong beloved sister, ating Vines here. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At sila po, mga minamahal, ay patuloy na pinag-iingatan. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo na po, mga minamahal, ay dumako na po sa ating pong pag-aaralan, mga minamahal. Ating pong pamagatan. Amen. Ang ating pong pag-aaralan sa araw na ito, mag-ipon ng kayamanan sa langit. Amen. Mag-ipon ng kayamanan sa langit, mga mahal. Amen. Marami sa ating mga kababayan, amen, hindi lang sa ating mga kababayan, maging sa ating kapwa, mananampalataya, sa ating pong mga kapatiran, mga minamahal, amen, saan ang kanilang focus, nakapokus sa kayamanan sa lupa, mga minamahal, amen. Kaya't mapapansin po natin, mga minamahal, ibang dumadalo ng linggo, ibang dumadalo ng Biyernes, at sa Miyerkules, mga minamahal, ay talagang paunti, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Hindi po nila nauunawan ang bagay na ito, mga minamahal. Amen? Kahit tayo mapalad, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat binuksan ang ating pangunawa, amen, ang ating pong pinakamamalapayang Jesus sa bagay na ito. Amen? Na kahit
Miyerkules, mga minamahal, tayo pa rin, mga minamahal, ay pinangahawakan, patuloy na kakakadalo sa banal na gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Aklat po ng Mateo, Kabanatay 6, talatay 19 hanggang 20. Huwag kayong magtipon ng mga kayamanan sa lupa, na dito'y sumisira ang tanga at ang kalawang, at dito'y nanguhukay at nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Kundi magtipon kayo ng kayamanan sa langit, na do'y hindi sumisira kahit ang tanga, kahit ang kalawang, at do'y hindi nanguhukay at hindi nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Mag-ipon tayo ng kayamanan, magpatayo tayo ng bahay, mga minamahal. May mga dumarating na kalamidad, lindol, mga minamahal, amen? Malakas na bagyo, yung ating ipinatayong bahay sa isang iglap, dinaanan ng lindol, dinaanan ng bagyo, maging yung ating mga sasakyan, inililipad ng malakas na hangin, mga minamahal, ibig sabihin, sayang lang yung ating pinagpaguran, mga minamahal, amen? Sapagkat dito sa lupa, ang kayamanan, nagiging mitsa pa rin, mga minamahal, amen? Nagiging sanhi ng pagkapahamak ng isang tao, mga minamahal. Mga mayayaman sa sanlibutan, buhay pa sila, mga minamahal, unti-unti na silang pinapatay. Sino ang pumapatay sa kanila? Sarili mismo nilang kamag-anak. Kung hindi ang kanilang anak, ang kanilang mga kapatid, mga minamahal. Amen? Pinagnanasaan ang kanilang kayamanan, mga minamahal. Amen? At kapag ang kanilang mga magulang na nagpayaman sa kanilang sarili, mga minamahal, kinuha ng mahal na Panginoon, at sa kasamaang palad, hindi na ibahagi yung kayamanan na ipon. Yung mga magkakapatid, nagiging sanhiya ng pag-aaway-away, mga minamahal. Amen? Yung iba mga minamahal, umuupa ng heart killer, sariling kapatid, sariling laman at dugo, mga minamahal, ipinapapatay dahil lang sa kayamanan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Pag doon tayo nag-ipon ng kayamanan sa langit, walang magnanakaw. Amen? Hindi mananakaw, mga minamahal. Amen? Sapagkat yung ating mga kayamanan, mga minamahal, naroon sa langit, mga minamahal. Amen? Ang ating kayamanan, yung ating tahanan, lantay na ginto, mga minamahal. Amen? Yung ating lalakaran, lansangan yan, mga minamahal. Kung dito yung mga dinadaanan ng mga sasakyan, mga minamahal, simento, mga minamahal, yung binagawaan pa niyan, mga minamahal, amen, talagang pinag-iinteresan pa. Yung simento na tamang-tama lang doon, mga minamahal, para doon sa timbla, para ilagay sa kalsada at hindi madaling masira, binabawasan pa, mga minamahal. Amen? Kaya tingnan natin, 1 buwan, 2 buwan, sira na ang daan, mga minamahal. Amen? Bakit? Pinag-interesan, mga minamahal. So, balit doon sa langit, mga minamahal, walang sira, walang baku-bako, lantay na ginto ang ating lalakaran. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Dapat nating maunawaan, mga minamahal, ang reward, ang kayamanan na ibibigay sa atin ng ating dakilang Diyos. Amen? Ang kayamanan na ibibigay sa atin ng ating dakilang Diyos, magkakaroon tayo ng incorruptible body. Katawan na walang kasiraan. Perfecto, mga minamahal. Amen? Kapag kinuha tayo ng mahal na Panginoon, dito sa ibabaw ng mundo, tayo po'y inabot ng 80 sa katandaan, mga minamahal, pagdating sa langit, magbabago ang ating kaanyuan. Amen? Yung ating 80 years old, mga minamahal, pagdating sa langit, magiging 17 years old. Amen? Yung ating mga kutis, dito mga minamahal, para maging maganda ang kanilang kutis, nagpapa-derma. Pumupunta kay Bekebelo, mga minamahal. Doon sa langit mismo ang Diyos, amen, ang magpapaganda ng ating mga kutis. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Diyos. At doon, pagdating, mga minamahal, amen, pag tayo po ay naging 17 years old ang edad, hindi na kailanman magbabago ang ating mga sarili. Ang ating anyo, sabi nga po, mga minamahal, mamumuhay tayong kasama ng ating dakilang Diyos. Wala nang iyakan, wala nang pagdurusa, hindi na tayo tatanda, hindi na tayo mapapagod, mga minamahal, hindi na rin tayo mamamatay doon sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya sabi po, mag-ipon tayo ng kayamanan sa langit, mga minamahal. Huwag kayamanan sa lupa, mga minamahal. Amen? Dito po, mga minamahal, sapagkat sa aklat ng
Santiago, Kabanata 4, talatay 14, mga minamahal, sinasabi po, kayo ngang hindi nakaalam ng mangyayari bukas. Ano ang inyong buhay? Kayo nga'y isang singaw na sa sandaling panahon ay lumilitaw at pagdakay na papawi. Mag-ipon tayo ng kayamanan sa lupa, ang buhay natin sandali lamang. Sinasabi ng banal na kasulatan, tayo'y isang singaw lamang. Na sa sandali lumilitaw, mga minamahal, at pagdakay nawawala. Parang usok, sabi nga po, maiksi ang buhay ng tao, mga minamahal. 70 to 80 years old, gaya ng ating napag-aralan noong linggo, mga minamahal. Tayo hindi taga-lupa. Tayo hindi taga-sanlibutan. Ang ating pagkamamamayan doon po sa langit, mga minamahal. Amen? Kahit wag po tayo mag-ipon ng kayamanan. Amen? Dito po sa lupa. Aklat ng Job, Kabanata 1:21, at sinabi niya, hubad akong lumabas sa bahay bata ng aking ina, at hubad na babalik ako roon. Ang Panginoon ang nagbigay at ang Panginoon ang nag-alis. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Kapag tayo kinuha ng mahal na Panginoon, wala tayong madadala. Si Job na unawaan niya ang bagay na ito. Kahit kinuha na sa kanya lahat ng kanyang mga mahal sa buhay, kinuha lahat ng kanyang ari-arian, pinuri pa rin niya ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Bakit? Sapagkat wala naman talaga tayong madadala, mga minamahal. Amen? Yung ating pinagsisikapan, yung ating pong mga pinaglalaanan ng panahon, ng ating pong mga pansin, ng ating katawan, ibinibigay na natin dyan, mga minamahal. Sinasabing, hindi natin yan madadala. Amen? Wala tayong madadala. Sabi nga po ni Job, hubad akong lumabas sa bahay bata ng aking ina, at hubad na babalik ako roon. Wala tayong madadala kahit isang sintimo, mga minamahal. Aklat ng Ikaw Pedro, Kabanata 3, talatay 10, datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamama na Jesus. Mag-ipon tayo ng kayamanan para kanino, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, sa pagdating ng mahal na Panginoon, maging ang kalangitan mapupugnaw. Lahat ng mga bagay na nasa mundo masusunog sa matinding init. Amen. Sinasabi ng ilan, mga minamahal, para daw mabigyan ng magandang kinabukasan ng kanilang mga anak. Amen. Iniisip nila ang kinabukasan ng kanilang anak sa lupa, subalit hindi nila iniisip ang kinabukasan ng kanilang anak sa piling ng mahal na Panginoon. Amen. Inaalala po nila, mga minamahal. Amen. Kaya nga po, mga minamahal, sabi nga po, kapag nag-ipon ka, inaalala nila kung ano yung kakanin sa araw ng bukas. Amen. Inaalala natin yung ating tiyan, mga minamahal. Amen. Dito pa nga lamang po, mga minamahal, sa ating pong pananambahan, hindi pa tapos ang banal na gawain, nandun na tayo kay nanay kumakain. Amen. Hindi natin kayang tiisin yung ating pagkain, mga minamahal. Amen. Ganyan ang tao, mga minamahal. Ganyan tayo, mga minamahal. Amen. Hindi natin kayang magsakripisyo kahit sandali lamang, mga minamahal. Sinasabi ng ating beloved parents in the Lord, tayo po ay mag-alay man lamang kahit ayuno sa araw ng pananambahan, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kaya't ang ating mahal na Panginoon, meron siyang tawag sa mga tao, mga minamahal. Amen. Meron pong tawag ang mahal na Panginoon doon sa mga nag-iipon ng mga kayamanan. Sapagkat kapag naunawaan mo na ang bagay nito, sinabi na ng mahal na Panginoon na ang buhay natin ay sandali lamang, na ang tao kapag namatay walang madadala, at ang mga bagay na nasa paligid natin ay masusunog sa matinding init. Subalit hindi mo pa rin pinahalagahan. Patuloy ka pa rin sa pagpapayaman, mga minamahal. Patuloy ka pa rin sa pagtatrabaho, inuuna mo ang trabaho kaysa sa pagsamba sa mahal na Panginoon. Anong sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal? Aklat ng Lucas, Kabanata po, mga minamahal, amen? Ay 12, talatay 20 hanggang 21. Ito pong nakasulat, datapwat sinabi sa kanya ng Diyos, ikaw na haling, hihingin sa iyo sa gabing ito ang iyong kaluluwa, at ang mga bagay na inihanda mo ay mapapaksak kanino kaya. Gayon nga ang nagpapakayaman sa kanyang sarili at hindi mayaman sa Diyos. Ano ang tawag
sa atin kapag tayo po, mga minamahal, ay inuuna yung mga kayamanan sa lupa. Sabi po, gusto nating magkaroon ng mga magagandang bahay, magagandang sasakyan. Sabi ng mahal na Panginoon, ikaw na haling. Amen? Ibig sabihin pa, wala tayo sa sarili natin, mga minamahal, hindi tayo normal. Sa paningin ng mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi tayo normal, mga minamahal. Amen? Mayaman man tayo sa lupa, hindi naman tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Sabi ng mahal na Panginoon, ikaw na haling. Sa gabing ito, kukunin ang iyong kaluluwa at ang iyong mga bagay na pinaghirapan, mapapasa kanino kaya? Kaya sabi nga po, gayon ang mga nangyayari doon sa nagpapayaman. Amen? Hindi sa mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Aklat ng Marcos 8:36 hanggang 37. Sapagkat ano ang mapapakinabang ng tao na makamtan ng buong sanglibutan at mapapahamak ang kanyang buhay? Sapagkat anong ibibigay ng tao na katumbas sa kanyang buhay? Amen? Ano daw ang mapapalan ng tao? Makamtan man niya ang buong kayamanan ng sanlibutan, mapahamak ang kanyang buhay. Amen? Hindi siya magmana ng buhay sa piling ng mahal na Panginoon, kundi buhay, mga minamahal, na punong-puno ng pagdurusa. Amen? Ano daw ang ibibigay na katumbas? Ano daw ang maibabayad, mga minamahal? Walang makapagbibigay niyan, mga minamahal. Walang makapagbibigay ng kaligtasan, ng salvation, na napakahalaga sa lahat, mga minamahal. Amen? Kundi ang ating pong pinakamamahal na pensos po lamang. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na pensos. Everybody shout, praise the Lord! At sabi po, mga minamahal, amen? Ang mga bagay na humahadlang, mga minamahal, ang mga dahilan na hindi tayo nakakadalo sa araw ng Miyerkules, araw ng Biyernes, araw ng Linggo, mga minamahal, kung yan man ay trabaho, kung yan man ay pag-aaral, mga minamahal, amen? Dapat ariin natin kalugihan yan, mga minamahal. Unahin natin ang trabaho, unahin natin ang pag-aaral. Hindi masamang magtrabaho, hindi masamang mag-aral. Amen? Subalit sabi nga po, unahin natin ang trabaho, unahin ang pag-aaral, lugi tayo. Amen? Isang kalugihan para sa isang Kristiyano ang unahin ng trabaho kaysa ang maglingkod sa mahal na Panginoon. Unahin ang trabaho kaysa dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Unahin ang sariling interes kaysa doon gampanan ang kanyang tungkulin bilang mga awit, mga minamahal. Amen? Ariin natin kalugihan. Bakit, mga minamahal? Sapagkat inuna natin ang trabaho, hindi tayo maililigtas niyan. Amen? Hindi natin maihaharap sa mahal na Panginoon, hindi tayo makakapagkatwiran, wala tayong katwiran sa mahal na Panginoon. Anong ihaharap natin? Yung tseke, malaking tseke, ito mahal na Panginoon. O kaya yung ating pong mga diploma, nagtapos tayo bilang isang abogado, bilang doktor, inhinyero, arkitekto, accountant, ang minamahal, medisina, bilang surgeon, talagang nagpakabihasa, may pagmamalaki ba natin yan sa mahal na Panginoon? Hindi yan ang tinitignan ng mahal na Panginoon. Amen? Ang tinitignan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, yung ating mga puso, yung ating mga gawa, kung ano ang ating ginawa doon sa hiram na buhay na ipinahiram sa atin ng mahal na Panginoon. Sabi nga po, maiksi lamang ang buhay ng tao, mga minamahal. Kahit sabi po, kailangan maging matalino ang mga Kristiyano. Maiksi lamang ang buhay ng tao. Huwag mong ibigay, huwag mong ilaan ang iyong buhay, mga minamahal. Amen? Sa pagtatrabaho, mga minamahal. Amen? Sapagkat sabi nga po, hindi yan makapagliligtas sa tao. Amen? Kundi ang ating mga gawa sa harapan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Aklat po ng Pilipos, Kabanata 3, talatay 8, oo nga at lahat ng mga bagay ay inaari kong kalugihan dahil sa dakilang kagalingan ng pagkakilala kay Kristo Jesus na Panginoon ko. Naalang-alang sa Kanya tiniis ko ang kalugihan ng lahat ng mga bagay at inari kong sukal lamang upang tamuhin ko si Kristo.
Si Apostol Pablo, mga minamahal, amen, iniwanan niya ang kanyang pagiging abogado, mga minamahal, para lamang makapaglingkod sa ating pong pinakamamahalapang Jesus. Yung kanyang buhay bilang abogado, nakakain niya lahat ng gusto niya. Naisusuot niya lahat ng damit na naisin niya. Lahat ng naisin ng kanyang katawan, kanyang naibibigay, mga minamahal. Amen? Subalit nang makilala niya ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, tinawag siya ng mahal na Panginoon. Ipinaunawa sa kanyang bagay na ito, iniwanan niya ito, mga minamahal. Amen? Bagkos, siya po'y namuhay ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon. Hindi na tayo lalayo. Atin itong nakita, amen, sa buhay ng ating beloved parents in the Lord. Amen? Ang ating beloved parents in the Lord, iniwanan ng kayamanan, mga minamahal. Yung pagmimina, sabi nga po, talagang napakayaman ang ating pong beloved parents in the Lord. Ating beloved Pastor, Weldy Estrada Almeida. Subalit kanilang iniwanan, pumunta sa Maynila, mga minamahal. Amen? Walang dala-dala. Mangungupahan sa apartment, mga minamahal. Pagdating ng isang buwan, palalayasin. Bakit? Walang maibayad. Amen? Subalit, napakabuti pa rin ng mahal na Panginoon. Sapagkat kapag inuuna natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos, hindi tayo pababayaan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung kanilang tiniis, mga minamahal. Amen? Ilang taon, mga minamahal. Inako na nila, mga minamahal. Kanila na pong naranasan lahat, mga minamahal. Kaya tayo pong ngayon, mga minamahal, sabi nga po, hindi na natin daranasin yung dinanas ng ating beloved parents in the Lord. Tayo pinagpala ng mahal na Panginoon. Ilang panahon lamang sa atin, mga minamahal. Ilang buwan, ilang taon, yung iba, pinagpala na agad ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit sinasabi po, mga minamahal, huwag tayong mabahala, mga minamahal. Amen? Huwag tayong mabahala kung ano yung ating kakainin bukas. Aklat ng Lucas 12:22 hanggang 31, mga minamahal. At sinabi niya sa kanyang mga alagad, kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay, kung ano ang inyong kakanin, kahit sa inyong katawan, kung ano ang inyong daramtin, sapagkat ang buhay ay higit kaysa sa pagkain at ang katawan kaysa sa damit, mga minamahal. Mas mahalaga ang buhay, mga minamahal, kaysa sa mga damit, kaysa sa pagkain, kaysa sa mga bahay, mga minamahal, sa mga trabaho. Amen? Sino ba ang gumawa ng lahat ng bagay na yan, mga minamahal? Ang mahal na Panginoon. Amen? Kaya't wag nating hanapin, mga minamahal, yung mga pagpapalang yan, mga minamahal. Ang hanapin natin, yung nagpapala sa atin. Amen? Yung gumagawa ng mga bagay na yan, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kahit sabi nga po, Mateo 6:33, mga minamahal, unahin natin ang kalooban, ang katwiran ng ating dakilang Diyos. Lahat ng mga bagay ay pawang idaragdag na lamang, mga minamahal. Amen? Ang ating pong, ang iyong abang lingkod, pinagpala, mga minamahal, nung unang pagpunta namin sa Kulyon, Palawan, Coron, mga minamahal, ang aking mga minamahal mga kasama, pinagpalang lubos. Ating beloved brother, Joe Tanyedo, yung kanilang pwesto, una, sabi nga po, iniwanan niya yung kanyang negosyo dito sa Dako po, mga minamahal. Amen? Dito po sa Luzon, pumunta ng Palawan, nagpagamit sa ating dakilang Diyos, naghayo, mga minamahal. Inuna ang kalooban ng mahal na Panginoon. Alam niyo po ba, habang inuuna niya ang banal na kalooban ng mahal na Panginoon, yung isang pwesto niya, mga minamahal, naging dalawa. Pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ating beloved brother Eddie Colquera, natanggal sa trabaho, mga minamahal. Natanggal bilang driver, mga minamahal. Pagdating doon sa Kulyon, anong ginawa, mga minamahal? Naghayo, mga minamahal. Bigay ng leaflet dito, doon, mga minamahal. Patutuo dito, patutuo doon. Pinapatutuo ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen? Anong nangyari? Hindi pa man tapos ang araw, mga minamahal, ng ipaglalagi doon sa Coron, Palawan. Tinawagan na siya ng kanyang boss. Pinababalik sa kanyang trabaho. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang inyong abang lingkod, mga minamahal. Ako'y nagpapasalamat, nagpupuri sa ating dakilang Diyos.
pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Bakit, mga minamahal? Sapagkat wala man akong trabaho, mga minamahal. Wala man akong bahay na matatawag na sariling akin sapagkat wala nga tayong pag-aari. Ang inyong abang lingkod, nangungupahan lamang, mga minamahal. Amen? Subalit, ako'y pinagpala ng malapenon sapagkat sa mga material na bagay, hindi dyan nakikita ang tunay na pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Saan nakikita, mga minamahal? Nakikita ang pagpapala ng mahal na Panginoon doon sa mga maiinit na Kristiyano. Dumadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Pagdating sa gawain ng mahal na Panginoon, pagtaas ng kamay, nararamdaman agad ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Ito ang pagpapala sa tunay na Kristiyano. Hindi yung mga bagay na nasa sanlibutan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Kahit kapag tayo po ginagamit sa banal na ubasan ng mahal na Panginoon, bilang mga awit, helps of the church, elders of the church, manunugtog, mga minamahal, mga beloved choir, huwag po nating iiwanan yan, mga minamahal. Amen? Huwag po nating iiwanan. Alam niyo po ba, mga minamahal, sa ating pong pagganap sa ating mga tungkulin, pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, 3 times a week, mga minamahal, pamumuhay ng may kabanalan, nag-iipon tayo ng kayamanan sa langit. Amen? Nag-iipon tayo ng kayamanan. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, dinala ng mahal na Panginoon sa langit. Nakita niya ang mga anghel. Sila gumagawa. May mga anghel na natutulog, may mga anghel na mabagal kumilos, may mga anghel mabilis kumilos. Bakit mabilis kumilos, mga minamahal? Sapagkat sabi ng ating dakilang Diyos, yung mga mabibilis na mga anghel kumilos, gumagawa ng mga bahay, yun yung maiinit na Kristiyano. Amen. Dumadalo ng 3 times a week. Nagbibigay ng may katapatan ng 10 bahagit sandog, mga minamahal. Nagpupuri, nag-aayuno, laging nananalangin sa ating dakilang Diyos. Yung mabagal, mga minamahal, yung mabagal, mga minamahal, minsan na lamang sa 1 linggo, mga minamahal. Yung mga hindi na gumagalaw, tulog na yung faith nila. Hindi na sila dumadalo. Tinalikuran na po, mga minamahal. Amen. Tinalikuran na po yung kanilang pananampalataya, mga minamahal. Marami sa atin, mga minamahal. Yung kanilang mindset, alam niyo po yung mindset nila, mga minamahal, iniwanan nila ang kanilang tungkulin. Sabi nila, di bali, basta't dumadalo naman ako sa gawain ng mahal na Panginoon, ligtas naman ako. Sino po nagsabi, mga minamahal? Ang banal na kasulatan ang nagsasabi, may laban sa atin ang ating dakilang Diyos. Na iniwan natin yung una nating pag-ibig. Sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kailangan balikan natin yung una nating gawa. Yung ating pagpapagamit bilang mga awit. Amen? Sa banal na ubasan ng mahal na Panginoon. Bakit tayo umalis? Natisod tayo, mga minamahal. Ang mainit na Kristiyano, hindi natitisod. Amen? Ang mainit na Kristiyano, nakatingin lang sa mahal na Panginoon. Nakapukot lang sa ating dakilang Diyos. Amen? Hindi tinitignan ng kapwa. Hindi tinignan ang lahat ng nasa paligid. Hindi tinitignan ang nangangasiwa. Hindi tinitignan ang mga tumatay sa banal na pulpito. Hindi tinitignan ang kahinaan ng kapwa, mga minamahal. Ang mainit na Kristiyano, patuloy lamang sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya't ang ating beloved parents in the Lord, naunawaan nilang bagay na ito. Hindi sila nag-ipon. Iniwanan nila ang kayamanan. Amen? Sabi nila, luging-lugi kami. Luging-lugi ako. Sabi ni Apostol Pablo, kapag hindi ko iniwanan at hindi ko tinanggap ang ipinagagawa ng mahal na Panginoon. Kahit isipin natin ito, mga minamahal, sandali lamang ang buhay natin dito sa babaw ng mundo. Amen? Gamitin po natin ito, mga minamahal, sa kapakipakinabang. Amen? Huwag po tayong mag-aksaya ng panahon, mga minamahal, sa mga bagay na nasa sanlibutan. Sapagkat sabi nga po, walang future ang sanlibutan. Ano ang future? Nasa pagkasunog, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi po, mga minamahal, amen? Aklat ng unang Korinto, Kabanata 9:26, ako nga'y tumatakbo sa ganitong paraan na hindi gaya ng nagsasapalaran
Sa ganito rin ako'y sumusuntok na hindi gaya ng sumusuntok sa hangin. May pakinabang ang ating ginagawa. Nasa buong katotohanan tayo, mga minamahal. Hindi nasasayang lahat ng ating mga gawa. Amen? Yung ating pagparito, mga minamahal, may reward sa atin ang dakilang Diyos. Sabi po, magtiis lamang tayo. Huwag tayong bumigay, mga minamahal. Kung mayroon tayong mga pagsubok, umiyak lang tayo, mga minamahal. Iiyak natin yan sa ating dakilang Diyos. Amen? Umiyak lang tayo, humagulhol kung kinakailangan, subalit huwag kang bibigay. Huwag kang susuko, mga minamahal. Huwag mong iwanan. Huwag nating iwanan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Bakit, mga minamahal? At dito po sa aklat ng Pilipos, Kabanata 3:20, uling bersikulo na po, mga minamahal, sapagkat ang ating pagkamamamayan ay nasa langit, mula doon ay hinihintay naman natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo. Kaya sabi po, hindi tayo taga-lupa, taga-langit tayo. Kahit yung ating kayamanan, nasa langit, doon tayo mag-ipon ng kayamanan. Doon ang ating tahanan. Doon tayo mag-ipon ng ating mga kayamanan. Amen? Tayo po, mga minamahal, ay tumayo, ating awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailanman. Wala nang karamdaman. Oh, kapighatian, ang kagalakan, kapayapa ay matakamtan. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukha. Mga luwa'y Kanyang papahirap kahit sino ka man. Gabi't araw ay lumipas na, tanging Diyos ang liwanag. Hindi nasasabi, gulo na pinangangambahan. Ang lansangan ay ginto, tubig ay parang kristal, mansyon at tahanan, puno ng bibigay ng buhay.
sino ka man. Mga minamahal, alam ng ating dakilang Diyos ang ating mga pangangailangan. Kahit hindi natin ipanalangin ang mga bagay na ating kinakailangan sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, pambayad sa matrikula ng ating mga anak na nag-aaral, pambayad sa inuupahang bahay, kuryente, sa tubig, pambili ng bigas, pag-uwi natin sa ating tahanan, wala tayong makain, wala tayong maisain. Alam ng Diyos ang ating pangailangan. Ang ating ipanalangin sa ating dakilang Diyos. Tayo ay panghawakang lubos ng ating dakilang Diyos. Na huwag tayong bibitawan anuman ang mangyari ng ating po pinakamamalapit. Kung maaari lamang, sabi nga po ng ating mga beloved kapatid na nagpapatutuo, kung maaari mahal na Panginoon, i-wielding mo na ako sa iyo upang huwag akong mawalay sa paglilingkod sa iyo. Nahihirapan tayo, mga minamahal, sa pang-araw-araw. Natural lamang yan, mga minamahal. Normal yan sa isang Kristiyano. May mga pagsubok, may kadalamatian. Iiyak mo yan sa mahal na Panginoon. Huwag kang mahiya. Huwag tayong mahiya. Humagulhol tayo kung kinakailangan upang lumuwag yung ating mga dibdib. Ibigay natin yan sa mahal na Panginoon sapagkat hindi ito ating laban. Ito'y laban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At huwag tayong mag-alala sapagkat ang dakilang Diyos ang nangako, hindi tayo pababayaan, ni iiwanan man. Kaya nga sabi ng ating dakilang Diyos, patuloy lamang tayo sa paglilingkod sa Kanya. Yung ating tahanan sa langit, nakahanda na, mga minamahal, sa Kanyang pagbabalik upang tayo sunduin ng ating dakilang Diyos. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin sa mukha. Kanyang papahiran, mga luhay Kanyang papahiran, mga luhay Kanyang papahiran, kahit sino ka man. Puri ng ating dakilang Diyos. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, i-assist po natin sila. Sila po'y patanggapin natin sa ating dakilang Diyos. Baging sa ating pong mga beloved viewers, kayo pinagpala ng ating dakilang Diyos. Ngayon ang araw na ipinako ng ating dakilang Diyos, ipinangakong kaligtasan, hindi ang araw ng bukas. Tanggapin niyo po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. May 4 na reglamento, susi, upang mabuksan ang langit tayo makapasok, magmana ng buhay na walang hanggan. Unang reglamento ang pananampalataya. Pananampalataya natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Ang nag-iisang Diyos sa langit, bumaba sa lupa, nabayubay sa krus, ibinigay Kanyang buhay upang ikaw at ako, tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat kung walang pananampalataya, ang sabi ng ating dakilang Diyos, hindi nakalulugod sa Kanya. Ang pangalawa ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ay nagkasala, walang matuwid, wala kahit isa, walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating pong pinakamamalapit. Ngayon kung tayo po ay tapat, talagang magmula sa puso yung ating pagsisisi, sinasabi ng banal na kasulatan, tapat ang ating dakilang Diyos na tayo patatawarin sa lahat ng ating mga kasalanan. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Nasabi po ng aklat ng 2:38, mga minamahal, mangagsisi ang bawat isa sa inyo at magbautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng lahat ng kasalanan at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Pag tayo nagpabautismo sa
sa tubig sa pangalan natin po pinakamamalapay Jesus, ang kaloob ng ating dakilang Diyos may regalo, kapangyarihan, tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamalapay Jesus. Ang pang-apat na reglamento, mga minamahal, ang Diyos na mismo ang magsasagawa sa bagay nito. Ang bautismo sa Espiritu Santo. Yung ating napanood kanina, nakita, talagang nasubaybayan natin, mga minamahal, habang umaawit ang ating pong mga beloved finest choir, kumilos ang ating dakilang Diyos, yung iba, mga minamahal, nanginginig, parang kinuryente ng ilang libong voltahe, mga minamahal. Yung iba, nagsasalita ng iba't ibang wika, lumuluha. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito rin po ay inyong makakamtan kung kayo po ay maglilingkod hanggang sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamalapay Jesus. At tanggapin niyo po ang ating pong pinakamamalapay Jesus. At bilang pagsuko, itaas natin ating dalawang kamay, ipikit ang ating mga mata, at sumunod po sa panalangin na aking pong sasambitin. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa iyong banal na salita na amin pong napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, mahal na Panginoon, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo po ang aking pangalan dyan po sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po akong tunay at totoong Kristiyano sa puso, sa gawa at katotohanan. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na pong mananalangin. Hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa mga kaluluwa na narito na iyong inilapit mismo sa iyong banal na paanan. Patawarin mo po sila, mahal na Panginoon. Kaabagan mo po sila. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. At patuloy mo po silang panghawakan hanggang sa muling pagbabalik. Ito po ang aming samot dalangin. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po'y dumako mga minamahal sa ating pong mga personal na pangailangan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyari sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Kaming lahat ay dumudulog, mahal na Panginoon, sa trono ng biyaya. Humihingi muli ng kapatawaran sa lahat po ng mga pagkukulang pagkakasala. Kahabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Patuloy pong palakasin, palusugin, pabayin po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sambayan. Abutin mo po ng iyong mapagpalang kamay. Hallelujah. Ang bawat pangailangan, aming mga minamahal na kapatid. Hallelujah. Trabaho, negosyo, kagalingan, kapayapaan, kalakasan, kagalakan, o malaping Jesus. Hallelujah. Ipagkalubo po, o malaping Jesus. Sa aming mga minamahal na mga kapatid, hindi na po namin nakakasama. Kahabagan mo po sila, malaping Jesus. Muli mo po silang ibalik sa iyong banal na gawain upang sama-sama ka ng papuri at pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. At lahat ng bagay nito ay amin na pong inaangkin sa makapangyarang pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Atin pong ipatong ating mga kamay, kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Dalawang kamay itaas kung may nais tayong ilapit, mga mahal sa buhay, sa paanan ng mahal na Panginoon. Problema sa pinansal, dalawang kamay itaas po natin, mga minamahal. At sama-sama po natin banggitin, mga minamahal, palayasin ang lahat ng mga demonyo ng karamdaman sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida, demonyo ng mga karamdaman, ubusi pong lagnat, trangkaso, paghihina, panglulupaypay, hallelujah, panlalamig, demonyo ng kahirapan, cast out, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, rheuma, kidney trouble, ulcer, sa pangalan ni Jesus,
Cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Itaas natin dalawang kamay. Sama-sama po tayong tumalon. Bago minamahal. 3 times sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At darako na po tayo sa ating pong mga announcement. Ating pong ipinagkakulob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonyer. Praise the Lord. Amen. God bless you, Brother Alvin, or Brother Elder. Palakpakan po natin ang ating malapay Jesus maminamahal at purihin natin Diyos na buhay. Salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan natin napakinggan. Ating pong naririnig at tayo po ay palagi nag-iipon ng kayamanang espiritual. Amen. Praise the Lord. Yung ating mga ginagawa na yan maminamahal, pagdating ng araw, pagdating doon sa piling ng ating mahal na Panginoon, nandoon ang withdrawal. Kaya nga sabi ng Malakay chapter 3 verse 18, 16 to 18, mayroon tayong book of remembrance doon sa lahat ng atin pong mga ginagawa na kailanman hindi kalimutan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Yung ating pagtitiis, yung ating pagpapagal, yung ating pagsasakripisyo, lahat ng ating ginagawa, maminamahal, susulitin yan ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi nga na banal na kasulatan, siya na mismo magpapahid ng mga luha sa ating mga mata. Dito, maminamahal, talagang hindi natin dinadanas ang buhay marangya, pero sa piling ng ating malapay na dahil sa atin pong pagsisikap na makapag-ipon tayo ng kayamanang espiritual. Amen. Talagang aani tayo. Huwag tayong manghimagod. Amen? Amen. Praise the Lord. At patuloy lang maminamahal. Amen. Amen. Talagang ang buhay ay kumbaga wala din naman tayong choice, wala naman tayong magagawa. Talagang sumusunod tayo sa kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya yung kalooban lang ng malapay ng ating sundin. Isang tiyak na bagay, hallelujah, tulad ni Apostol Pablo, hindi tayo magsisisi pagdating ng araw, pagdating maminamahal ng pagwi-withdraw na ng ating mga ginagawang mabuting gawa. Doon tayo maminamahal, hallelujah, talaga pasaganain ang kagalakan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ating Diyos sa buhay. Praise the Lord. At grabe nga, maminamahal, kung tutuusin lang, ito pong ating edad ay ganito na. Pero kunting biyahe, maminamahal, dahil imagine, umaga nandito ka, kinahaponan nandun ka na sa tawid dagat, o nandoon ka ng umaga, kinahaponan nandito ka. Hindi biro maminamahal. Okay po yan sa mga medyo bata-bata pa. Pero sa mga may edad-edad na, talagang kung hindi po yan totoong pag-iipon ng kayamanang espiritual, hindi natin gagawin yan. Yan ay talagang grabing sakripisyo. Kung gaano natin kamahal ang mga kaluluwa doon sa tawid dagat at kaano natin kamahal ang ating mga minamahal mga kapatiran dito. Lagi tayong nire-remind ng ating mahal na Panginoon. Yung reminder na yan, minamahal, totoong pagmamahal yan ng ating Diyos na buhay. Kaya ipag-pray natin ang ating mga tumatayo sa pulpito, ating mga mangangaral, amen, na talagang pagyamanin ang ating mahal na Panginoon ng kanilang mga pagsusumikap, ang kanila pong pagdadala ng mensahe na tayo po talaga ay mabuksan ang pangunawa, ating mga kaisipan nito mga bagay na espiritual dahil ang ating tinitipon dito ay hindi bagay na walang kabuluhan, kung hindi mga bagay na napakahalaga pagdating ng araw. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin natin mahal na Panginoon. Kwento ko lang sa inyo, saglit lang, maminamahal. Total na alas 5:10 pa lang. Nung papunta kami doon, maminamahal, akala namin nung amin pong in-expect na magsundo sa amin ay malaking bangka. Nung dumating maminamahal yung aming sundo, ando na kami, hinatid na kami ng aming tricycle na kinontak at nandoon na kami. Nung makita ng aking malanak yung bangka na good for 2 to 3 person lang, 4 kami, mayroon pa kami mga karga. Sabi niya, naikarga na lahat ng gamit namin, maminamahal. Ang sabi niya,
Dad, kaya ba talaga tayong tumawid? Dahil alam niya kung gaano kalayo from Coron to Culyon. Ang sabi ko, anak, maaliwalas ang panahon, linaw, ibig sabihin linaw, payapa ang dagat. Ingatan tayo ng mahal na Panginoon, makarating tayong maluwalhati. Huwag kang mag-alala, kasama natin ang ating mahal na Panginoon. Yun palang aming sinakyan, ayun din po yung sinakyan ng ating beloved Elder Brother Romy at Sister Jemima. Dahil 2 bangka palang nagsundo sa kanila, tao lang talaga ang karga doon sa isang bangka na sinakyan nga namin. Ito na ngayon, maminamahal, kung paano kami nagdadahan-dahan papunta, patawid doon sa Culyon. Wala kaming nararanasan, walang talagang payapa ang dagat, talagang hihina lang kami dahil ultimo po yung aming mga kasalubong na bangka na malalaki. Kung di kami magdahan-dahan, mababasa kami doon sa kaliitan. Maliit talaga yung bangka naming sinasakyan. Pero gaano katotoo ang Diyos? Dahil ang ating pong hinahatid doon ay kabutihan ng mahal na Panginoon. Pag-ibig ng ating mahal na Panginoon. Kinakayanan namin. Talagang ginagawa namin. Grabing kaba. Nandun ang pangamba. Pero ang ating mahal na Panginoon ay kasama natin. Amen? Purihin ang ating mahal na Panginoon. Wala, baliwala lahat. Dahil kapag ang Diyos ang kasama natin, sinong laban sa atin? Kaya payapa kaming nakaalis, payapa kaming nakarating, purihin ang ating mahal na Panginoon. Ito na po, nung nandun na, talagang ilang araw kami nag-aantay, nag-o-overnight, at ang overnight, si Divine doon lang nag-o-overnight sa proper Culyon, dahil ang service nila ay parang gaya lang sa Metro Manila, hapon lang. Kami po, pumunta kami sa isang outstation natin dahil ang overnight doon ay hanggang alas 3 ng madaling araw. Doon kami nag-overnight. Humabol pa ang ating beloved elder. Ang lakas ng ulan. Alam niyo, minamahal, grabe talaga ang aming pangamba. Sabi namin, mahal na Panginoon, matutuloy kayang gawain? Dahil nag-umpisa na po ang habagat. Grabe ang lakas ng hangin, ang lakas ng ulan, ang lakas ng alon. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, the whole Sunday na yan, yung 28, alam ko, ingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Wala tayong problema diyan. Pagdating ng umaga ng linggo, maminamahal, purihin ang ating Diyos sa buhay. Biglang umaraw, purihin ang kumulimlim, hanggang nagumpisa kami ng gawain, hanggang matapos ang gawain, umaraw pa ng umaraw. Natapos namin ang ating banal na gawain. Bumagsak ang ulan, nandun na kami sa aming tinutuluyang bahay. Nakarating na ang aming ating minamahal mga kapatiran sa lahat ng lugar na kilang kinalalagyan. Iniingatan ng ating mahal na Panginoon. Kapag inuna mo ang kalooban ng ating Diyos, yun po yung pag-iipon ng kayamanan sa langit. Amen! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Nagtagumpay ang ating banal na gawain. Napakarami pa, maminamahal, pero hindi naman natin pwedeng kainin sa isang kainan lang. O overnight tayo para madadagdagan pa yung ating mapag-uusapan. Purihin ang ating mahal na Panginoon at tunay ang aking marubdob ataw sa pusong pagpapasalamat, pagdulahati, pagsamba sa ating buhay na Diyos. At ang mga panalangin ng ating dearly beloved pastor ay talagang nakapailang lang doon sa trono ng biyaya ng ating mahal na Panginoon. Mga panalangin ng mga beloved children nila talagang suma sa amin, maminamahal, dahil kahit saan kami dadalhin, nagtatagumpay tayo dahil kasama natin palagi ang ating mahal na Panginoon. At nandiyan ang backup ng prayer ng ating beloved evangelist, ilang mabuting mga anak. Kayo, maminamahal dito, alam ko, binabanggit ninyo kami sa aming mga paglalakbay. Kaya nakarating kaming maluwalhati, nakauwi kaming maluwalhati. Kasama palagi natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya walang hanggang pasasalamat aking pinapabot sa ating Diyos na buhay. Huwag tayong mag-absent upang ang masaganang pagpapala ay ating aanihin. Amen. Amen. Ngayon, tulad ngayon, Miyerkules, pinagpala kayong lubos, 1:00 hanggang 5:30 po ang ating banal na gawain sa lugar na ito. Sa darating na Biyernes, ating overnight prayer 9:00 ng gabi hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado. Ulitin ko po, ang lahat ng ating minamahal mga kapatiran, lahat ng mga halos may mga loved ones sila diyan sa dako ng Culyon, dito nakatutok palagi sa ating webcast live at ating YouTube channel, ating pong Facebook, hallelujah, na lagi silang nakapanood sa atin. Ngayon, nanonood na sila dahil pagkatapos na kanilang gawain doon, maminamahal, hallelujah, kanila pa pong nire-review yung ating banal na gawain. Kaya
maraming salamat sa ating minamahal na kapatiran sa buong kulyon. Kami po iniingatan ng ating mahal na Panginoon na kayo po ay handa at patuloy na tumulong sa amin at nag-aruga sa amin hanggang ngayon. Nandiyan ang ating minamahal na mga manggagawa, patuloy silang gabayan, patuloy silang arugain hanggang sila'y makauwi dito sa aming lugar sa dako ng San Carlos. Pagpalain kayong lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord. At ang ating Sunday service this coming Sunday, tayo na po ay magdadaos ng ating Holy Supper. Amen. Alas 9 po ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Dito pa rin sa 157 Mamarlao Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At live po yan, webcast natin sa Facebook at YouTube. Inyong masusumpungan, inyo pong subaybayan, at inyo pong push yung pong button for talagang kayo po'y nanonood sa amin. Amen? Para madadagdagan po, maminamahal, yung aming makikita. At kami po ay natutuwa at nagagalak. Luzon, Visayas, Mindanao, buong mundo. Talagang pinapanood ang ating live webcast. Magmula sa Metro Manila, dito sa amin sa San Carlos, pinagpala tayong lubos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag tayong mag-absent dahil ang pag-absent natin, maminamahal, maaring rapture will takes place. Maiwan kayo sa rapture. Lagi kayong sinasabihan namin at ng ating mahal na pastor, hinabilin po niya, huwag kalimutan ang pagdalo ng 3 times a week. Purihin ang mahal na Panginoon. Kung mayroon po kayong mga katanungan, handa po kayong aking entertain, kausapin mamaya dito sa luhuran. Andiyan na rin ang aking mahal na anak. At ganun din, maminamahal, yung gusto pong magpalihans, pumunta na lamang dito sa harapan para kayo po i-alliance, hallelujah, ng ating mga beloved workers, beloved elders. At kung mayroon kayong mga katanungan, huwag ninyong kalimutan ating TV program this coming Saturday, 10:30 sa PTV Channel 8. At ayun ang Jesus Miracle Crusade on television hanggang alas 12 po ng ating gabi ng linggo na yan. Sabado po, 10:30. At yung Bible study natin sa Tibag, patuloy po rin po ang ating Bible study at Martes alas 2 hanggang alas 5 ng hapon. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At maraming salamat po muli sa inyong pagdating at nawa sa darating na Biyernes, patuloy kayong magdala ng mga bunga sa atin pong bisita na ating pinatanggap. Handa po kayong magpabautismo. Libre po ang bautismo, wala pong bayad upang kayo mapabilang na sa pamilya ng ating mahal na Panginoon. At lumapit lamang po kayo din sa ating pong mga workers, sa ating mga naka-uniforme para kayo po ay ma-answer at mapaliwanagan kung kayo po ay willing ng magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At kung atin na pong nasabing lahat, tayo po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Magsabi ng praise the Lord! Walang hanggang pasasalamat, mahal na Panginoon. Muli ang aming pinapaabot sa iyo at atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Father Janjan upang tayo po'y samahan sa ating closing prayer, sa ating pag-uwi. Ingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Gabayan, hallelujah, hanggang pagbalik sa darating na overnight prayer. Tayo po'y manalangin sa ating pagtatapos. Praise the Lord.